Hello mga friends! Puntahan natin ang bonsai exhibit dito na nagaganap sa Robinsons Mall, Calasiao. Ayan friends, malapit na tayo sa Bonsai Liga 2022 at marami nang naka-display dito mga friendship. Ayan, puntahan natin yan mamaya mga ka-friendship. At nang makita natin ng malapitan, ayan, naggagandahang mga bonsai mga ka-friendship. Aba, mahilig ba tayo sa mga natures? Ayan, isa na akong mahilig sa mga nature plants. Mga unique at kakaibang mga plants mga ka-friendship. Ayan o. Aba, hindi na tayo mapalis sa sulyap sa mga bonsai na naka-display dito. Hello mga friends! Ayan, anything under the sun, kahit ano, pwedeng i-vlog. Let's see the bonsai. Come on! Share natin ang mga magagandang bonsai dito na naka-display dito sa parking space ng Robinson Mall. Tara na guys! Medyo malayo mga ka-friendship. Ayun, puntahan natin ang mga naggagandahang mga bonsai dito. Well, ito ang mga bonsai na naka-display dito ay contest pala mga ka-friendship. So may mananalo sa mga bonsai na naka-display dito. At tignan natin at ang gaganda mga friends. Panoorin natin mga ka-friendship. Ayan, libutin natin hanggang dito, hanggang doon sa dulo. At marami kayong makikitang napakagandang bonsai dito mga ka-friendship. Ayan, diba? Wow! At sabi nila, ngayong araw ang announcement ng winners. So guys, hindi na po hihintayin ng pag-announce ng winners, kundi tignan na lang natin doon. Ayan mga ka-friendship, oh, ang gaganda. Ito ay galing sa mga iba't ibang lugar. At masyadong maaga pa mga ka-friendship. Mamayang hapon pa daw yung announcement. Ano to, contest? May contest daw na nagaganap mga ka-friendship. Umagang umaga, tirik na ang araw mga ka-friendship. The sun is shining. O diba? Ayan, 8 o'clock pa lang ngayon mga ka-friendship. At ayan o, ang gaganda ng mga bonsai. Ayan. Yun. Ayun pa dito. Ito. Mga friends, marami daw mga for sale dito. Aba, magdala na kayo ng budget para sa halaman ng bonsai. At talaga namang mapapabili kayo sa ganda ng mga naka-display dito. Kaway. Ang ganda. Ang ganda ang kakabalog. Yung doon, ayun, parang may bangin. O, ang kawiltatan. Ayan, ang ganda. Isang palok yan! May bunga oh. Wow, napakagandang sampalok mga friendship. Ay, ang ganda. Ang ganda oh. Ang haba. Ay, ang kaganda. May bonsai sa mga i-contest mo. Ano to, contest? Ayun, may tao. Ganda oh. May nagdidilig mga ka-friendship. Tanungin natin for sure. At kung pwedeng bumili mga ka-friendship. May tao na nagdidilig. Magtanong tayo mga ka-friendship.
Contest ng bonsai o ano, paninda? Contest at paninda. Ay, So yung mga naka-exhibit po, pwede po siyang bumili after na exhibit. after exhibit pwede. Pwede Pero bumili. meron po tayo mga pambenta sa likod mo. Mga hindi pa ready for show. Pero may mga forma na po sila. Kailan mag-start ito? Tapos na po ang judging, awarding na po ngayong araw. Ay, naku. Pero ano Swerte po ng mananalo nito. po? Swerte ng mananalo. Ang ganda oh. Yung winner natin is yung nandun sa pinakadulo. Yung pinakadulo. Mapuntahan ah. Yan po. Thank you. May winner daw doon sa dulo. Tingnan natin. Winner. May nanalo daw doon yung pinakadulo. Oo, yung malaki. Pero doon tayo dadaan. Pero tingnan natin dito yung pangbenta daw ito. Magkano po ang bonsai dito? Ganon. Ang ganda oh, for sale. Ganda. Ito. Yung mga for sale. May mga porsi. Diba? Magkano ganito isang bonsai? Siguro mag-range na to around 70K. 70K. Wow, ganun. Kamahal ang mga bonsai dito mga friendship. From 120 to 180. 120K. 180. Ito, yan, mga ganyan. 100, 120. Kailan pa kayo nag-start dito? Noong ano po ma'am, 15. Tapos, ang kailan kayo matatapos? Hanggang 25 po, maghahakot na po. Oo, 20. Gusto niyo po makabili ng mga araw. Oh, ang ganda na itong sampalok. Magkano itong sampalok na to? Yan, hindi po alam ang pricing nila. Ang tumabunga, oh. Gusto niyo po makabili ng medyo mas mababang presyo. Yan po sa likod, meron tayong 3,000. May 4, may 1,000. Meron din po yung mga cuttings pa lang na mabibili ng around 100 or 300. Ayan mga friendship, pumunta na kayo dito at bumili ng bonsai dito sa Robinsons Mall, Calasiao. Ang gaganda ng mga bonsai dito mga friends. At meron pa daw mga paninda sa likod mga ka-friendship. Tignan natin. Magkano ang pambenta dito? Hindi, ngayon lang ako nabagi dito. Meron pala dito. Ayan. Itong sampalok na ito, magkano ang ganyan? Bibigyan ko lang po ng ano yan ma'am, 4,000 ma'am. 4,000 siya. Full casket po yung casket, yung nasa bundok na. Oo, ang ganda ng ano niya. oh. Dramatic. Ito, anong klase ito? Limonsito po to ma'am. Magbubunga Limonsito. yan. Opo. Limonsito, may bunga po siya maliliit. Magkano ito? Ito po, 4,000 po. Oh, ganda. Ayan po mga bunga. Nakakain po bunga nito. Ayan. Monsito. Ayan po. Kakaibang halaman mo. Mabango pong bulaklak. Parang lemon. Oo, parang ganun po. Limon. Ay, oo nga, bango. Parang limon po siya. Ayan mga friends, habang nandito pa sila ay bisitahin Bunga to, na ang marami. mga magagandang bonsai. Pero ganyan nakaliliit. Opo. Ayan po ang bunga niya. Lumalaki lang niya konti-konti lang. Ayan mga friends, 4,000 daw yan. At marami pang mas mura dyan mga ka-friendship. Kung nagpaplano kayo mag-alaman ng bonsai, makakabili kayo dito ng mga halaman na gusto ninyo. Ayan, maraming pagpipilian mga ka-friendship. At maraming halaman na iba't ibang klaseng halaman na hindi pa natin nakikita. Kung gusto nyong bumili sa kanila, pagkatapos ng exhibit, ay puntahan sila sa San Nicolas, Pangasinan. Ayun na mga friends. Ayan o, tignan ninyo. Napakaganda talaga mga bonsai dito. Ayan, may ba kayo sa bonsai mga friends? Ganda, kasing ganda mo. Aba, napakagandang tignan at magandang investment din to mga ka-friendship. Pag nalagaan ninyo ng maganda, na maganda rin ang kanyang kalalabasan pati presyo. Ayan, pwede siyang pang contest at pang negosyo. Ayan, ganda. Ayan, ang ganda oh. Ang ganda. Wow. Wow. So mapapawa kayo talaga dito mga ka-friends. Ito, ang ganda din to. Hindi mo pa nakita itong halaman na to. Ito, grabe, ang ganda ng kanyang leaves, parang bulaklak. Tignan natin ang nasa dulo na winners daw mga ka-friendship. Ayan, ang Bonsai Liga 2022.
At ayun ang mga winner siguro mga ka-friendship dahil nasa dulo. Ayan, ito na yung nasa dulo mga ka-friendship. May nanalo daw dito eh. Saan ba yung nanalo dito? Mamaya po, awarding. Awarding. Alauna po sa loob. Okay. Awarding. Baka dito. Hindi tayo nanalo. Baka yun. O ito. Baka ito. Baka itong nanalo. Ang ganda oh. O ayan mga friends, nakita ninyo ang magagandang bonsai dito sa Robinsons Mall na naka-exhibit dito sa araw na ito. At announcement na daw mamaya mga ka-friendship, sino ang bet ninyo sa mga bonsai na nakita ninyo mga ka-friendship. Dito pa sa likod, ituloy-tuloy na natin habang nandito tayo. Meron pa dito sa likod na hindi nyo pa nakikita, ayan. O, di ba mga ka-friends? Ayan po ang napakagandang mga bonsai na naka-display dito. Ayan, samantalahin na natin habang nandito. Tignan natin lahat. At naku po, napakagandang investment din po ang bonsai plants. Ayan o, gaganda. Meron pa dito mga ka-friendship, ang sampalok na ang daming bunga. Ayan o, ang ganda mga ang ganda natin. O, diba? Ayan o, tingnan ninyo, cute. Ayan mga friends, kung gusto nyong dumalaw dito sa Robinsons Mall, ay baka maabutan nyo pa ang kanilang exhibit dito. There's exhibit, pwede nyo silang puntahan sa San Nicolas, Pangasinan. That's all for today my friend. And if you like my video today, please click the like, share, and subscribe. And see you on our next vlog. Bye friends!